Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng outro video gamit ang KineMaster Pro. At kung wala pa kayong KineMaster Pro, tignan nyo na lang po yung dati kong na-upload na video na kung paano i-download yung KineMaster Pro. Ang link po, ilagay ko na lang po sa description natin sa baba. Welcome back guys, at kung na-download nyo na po at na-install yung KineMaster Pro, i-open na po natin. At nandito na po tayo sa KineMaster Pro, at click po natin yung add button, tapos 16:9 yung piliin natin. Ayan po, at piliin natin yung outro video na na-download natin. At marami pong ma-download na outro video guys sa YouTube. Yung no copyright ang pong i-download nyo para hindi po tayo ma-copyright strike ng YouTube. At i-click natin itong layer, tapos add media tayo. At i-select lang po natin second video. Okay. I-full screen po natin siya guys. Yan po, pag-i-follow na lang po. Pagkatapos, punta po tayo sa blending, tapos select po natin tong screen, back na po natin, try natin guys. Ayan. At pagkatapos, click po natin itong layer, tapos add text tayo, at lagyan na natin ng subscribe para po maka-attract naman minsan. Ayan po, okay. Kung gusto nyo yung change color, ayan po, click nyo po yan. Sa akin, yellow na lang muna. Ayan po, change font po natin. Na lang gamitin natin. Ayan po. Drag po natin hanggang dulo. Nagyan natin ng in animation. Slide up. Depende po sa inyo kung ilang seconds. Ayan. Tapos overall animation. At ayan guys, pag okay na po, click po natin itong add layer ulit, tapos overlay tayo, at add natin ng symbols. At ang gamit natin symbols dito, ito po, at ito na pong gamitin natin. Po, lagay natin sa left side. Drag lang po natin pababa para hindi po matambunan yung video natin. Ayan po. Tapos drag natin hanggang sa dulo. Pagkatapos po, click po natin yung 3 dots sa taas.
tapos duplicate at i-drag natin dito sa kabila. Ayan po, rotate lang natin. Ayan po, iahin niyo lang po ako. Ayan guys, okay na po yan. At i-check po natin yung final na nagawa natin. Ayan po, okay na po yan. At pagkatapos po, click po natin itong export. Ayan pong arrow sa taas. At pagkatapos, depende po sa inyo kung i-high nyo po yung resolution or i-low. Pero dito guys, okay na rin dito. Click natin export. At wait na po natin ma-export siya. At yun guys, tapos na po natin ma-export. At sana po nagustuhan nyo po yung video natin. At kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, pa-subscribe na rin po para po updated po kayo lagi sa aking mga bagong video. Marami pa po tayong i-upload na video tulad ng VPN at APN settings at tulad nitong pag-i-edit ng mga video. At sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko, maraming salamat po. And thank you guys. At ito na po yung final video natin. With the